Hello! Say hi! Say hi to our vlog! Hello! My name is Hamlet! Hamlet! Pangit! Hello! So, paipal muna ako sa vlog niya. Busy po siya sa kakalinis ng bike niya. Yun lang. Hubs check tayo. So, yung hubs ko is Speedone Sniper 150 and Rachet type. So, kapag siyang pag tumunog is grinder. So, yun. Usahan na natin.